Napaka-iskandalosa mong babae ka! Wala ka na bang hiya? Bakit ako mahihiya? Eh, ikaw nga yung walang hiya. Sumusobra ka na talaga, ha? Nagigigil na ako sa'yo! Mas nagtitigil ako sa'yo. Ay, peste ka talaga! Hindi ka nga rito! Aray, bitiwan mo ako, Arjun! Bitiwan na kita! Kapag natuto kang ilugan ang sarili mo sa paralain na ito! Paano gilugan? Eh, alam ko naman kung ilugay ko rito. Alam daw! Pero kung makapagsalita ka dyan, akala mo kung sino ka! Ilalabaan mo pa ako! Eh, kung patuloyin ko na talaga yung tumana mo! Sabihin mo, bitaw! Sige! Sabihin mo! Please, Arjun, bitiwan mo na ako. Kanina pa ako nasasaktan eh. Bibitiwan lang kita pag nag-sorry ka sa akin! Sabihin mo, sorry! Kasi masyado ka nagmamarunong! Sorry na. Sorry na kasi masyado ako nagpamarunong. Sorry na. Hindi nga! Hindi pa! Sorry na ba? Sorry na. Sorry na talaga. Sabihin mo! Sorry na, Master! Dali, sabihin mo! Bakit ka naman sasabihin yun? Sabihin mo ba, pupunutin ko na lang lahat ng buhok mo sa akin! Sasabihin ka na. Sasabihin ka na. Sige na! Naghihintay ako! Sorry na, Master. Patawarin ka na ako. Ganyan nga! Madali naman ako usap eh! Oh, ayan! Sa sunod, parang ang kalingain mo para hindi ka nasasaktan! Nakakailan ka kasi! Buti ba? Tulog na ako! Huwag maingay dyan ha! Ingay! Papa Dudut, hindi ko na lamang namalayan na mabilis na palang lumipas ang 5 buwan. At sa loob ng mga panahong yun hanggang noong bago ako binisikal ni Arjun ay maayos naman ang pagsasama namin. Pero napansin ko na mainit din talaga ang ulo niya tapos ay gusto niyang nasusunod palagi. Kaya nga noong sinabi niyang pumirmi ako sa bahay namin at iulitin ko na lamang daw ang pagbubuntis ko ay yun ang ginawa ko. Kaso hindi ko po akalain na darating ko sa punto na mapagkukuhatan niya ako ng kamay. Kahit naman masayahin akong tao at positibo sa buhay, ay marunong pa rin akong masaktan. Nag-sorry rin naman sa akin si Arjun kinabukasan at sinabi niya na talagang daw siya ng kanyang emosyon. Mapaduto, pinatawad ko siya at pinagsabihan na huwag na niyang ulitin ang pananakit niya sa akin. Hindi ko rin po siya sinubong sumama ko dahil ayaw ko masira ang imahe niya bilang kinakasama ko. At tatay ng magiging anak namin bawat Mapatutok na ba tayo ay nakagagawa ng katalaman at kabuuan sa buhay? Hindi po ito maiiwasan dahil tayo ay tao na bago. May kasabihan nga ng charge and experience. Na ang ibig sabihin ay matuto tayo mula sa mga pagkakamali natin sa buhay at pagsabi na araw-araw sa atin. Tapos sa salipot pero masasabi ko lang ay napakalaking katangatan na pinatawad ko si Arjun dahil matcha kung hindi na niya ulitin ang pananakit sa akin. Pero mali ako dahil sa mga nakalasin siya na piling ko na nagagalit. Sa maliliit na bagay ay para bang may sketch photo sa utak niya. Bigla na lamang umipitig para magkakaroon. At lahat ng
Sabi raw sa kami ni Dem, ang tubig dyan. Totoo nga yung sinasabi mo, pagiging nga ng isa pang braso mo. Bakit? Gusto ko lang naman siguro na nagsasabi ka ng totoo. Nagsasabi po ako ng totoo. Maliwanag na lang po kayo. Hindi mo ko masisisi na nagkakagaling ko. Kaya nung isang gabi lang, napanaginip ang sinasaktan ka ng kinakasama mo. Alala ako sa'yo, sir. Panaginip lang po yun. Hindi po ko sinasaktan ni ako. Isang gatuloy lang. Mapatulog, hindi na nga nakumpirma ni Mama ang totoong sitwasyon ko sa poder ni Arjun matapos kong mapaanak ng araw na yun. Masyado pa mabilis ang pag-iyak. Mabuti na lamang dahil naisugod naman ako agad ni Mama sa pinakamalapit na paanakan. At tingkas kong naisira ang baby girl namin. Dahil rin dumating si Arjun sa ospital matapos siyang tawagan ni Mama at kita-kita ko pa ang pag-aalala sa kanyang buhay ang kinakasama ko noong nakita na niya ang aming anak. Pinalikan pa nga niya ako sa noo at nagpasalamat sa akin dahil ginawa ko raw siyang tatay. Siyempre, lumambot ang puso ko sa ginawa niyang yun at naisip ko na maaaring simula na yun ang pagbabago niya at magiging mabuting ama at pinakasama sa amin ang kanya. Nangako rin naman sa akin si Arjun na hindi na niya ako sasaktan. Pero mabilis na nagdaan ang 2 buwan ay namamulak ang kanyang mangako. Arjun, ano ba? Ano ba? Hindi pa nga tayo nakapag-usap tapos tinatalikuran mo na ako. Hindi pa ba? Akala ko tapos na eh. Gusto ko na kasi magtulog. Gumagawa pa ako sa Asa, hindi ko nagtatrabaho sa labas. Akala ko masarap ang ginagawa ko. Hindi naman yun ang inaakala ko pa. Alam ko na mahirap din ang ginagawa mo pagtatrabaho. Sinigang. Isipin mo rin na mahirap din maging nanay at mag-alaga sa baby natin. Eh, ano gusto mong gawin ko? Wala naman ako magagawa doon kasi alam ko na tukurin kong alagaan ang anak namin bilang nanay niyan. Alam mo naman pala eh. Pero hindi naman yun ang issue dito. Dami-dami mo talaga alam mo. Masyado ko maisip sa buhay. Ano ba kasi yung isyo mo? Hindi na kausap ang tatong gusto ko lang kasi ito na binigay mo sa akin, di ba? Wala na nga. Ikaw, baka magiging ang anak natin.
Gusto ni Arjo upang magpapatay siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matututuhang ng Diyos ang panalangin. Dahil hindi na masyadong namimistikan at kinakasama ko sa paglipas na gusto na kasi niya akong magtiis pero hindi ko sinabi sa kanya na palihim akong nagpalagay ng himnan para hindi niya ma-miss. Ayaw ko na magkana kami dahil alam ko na mas lumilipit na kami ng may dami sa kanya. Ang pangalan ay wala niya. Kami na mga ayos. Ang anak ko ay magdadagdag pa ako ng panibagong bata. Isang gabi, ang kinakasama ko sa inuwanan namin at kinakakas na siyang muling araw kumanin. Lasing na lasing si Arjo na dumiretso na agad sa higaan para matulog. Matapos ang pakukan at iusutuin. Tapos nung magising siya, bandang alas 9 ng umaga ay mainit na naman ang ulo niya dahil late na raw siya sa kanyang trabaho. Papatulog. Alas 9 na pala ng umaga! Bakit hindi mo ako ginising kanina? Pwede ba? Huwag ka magsalita. Nakita mo tulog na anak natin eh. Hindi sana ako ikaw magpapahalan dyan pag-umiyak eh hindi mo mamalaro ng matagal yung anak natin. Inaano ba kita? Bakit mo ko sinasabunutan? Wala naman akong ginagawa sa'yo ah. Ikaw ang pagkakita. Dapat nandito na. Yeah, bigyan ko kayo. Ikaw na kasalanan mo. Hindi ka nakapasok sa trabaho. Saka nung hindi ginising, pinakaiyak sabi ako sa'yo noon. Tapos niyug-yug pa kita pero tulog mantika ka. Kulang pa yan dahil sa panalangin mo sa anak ko. Sabi mo na, bakit na sinasabunutan? Paano hindi kita makukuhaan? Nakakainis ka na! Tayo ka nga! Wala akong pang karapatan sa tansya! Kasi ulo mo! Ano ba talaga ginagawa mo sa anak ko? Hindi mo ba yung pakikinig? Hindi mo sinasaktan ang anak ko! Sabihin mo,
Pagbigasan na. Haan ko manila ka pa.
Gusto man yung kita sa sampot ko. Ako. Okay. Teka, dito bang...
kapangin ang tabog mo sa kisikat ha. Pagbado ka.
Nagkamot kita. Agad kita man kita masik nalang ti mga ano. Darang Agad na naman. Nagkatulaga yung pangalan.
Sobrang dami.